naman sa ugat. Morning din na ito. Outing kami, outing. Salamat sa Samsung. Kim, kamay mo ha. Totoo nga sa yan. Totoo nga sa kasi sa akin. Nilalang may hangin eh. Wala lang pala sa Michael. Kung kayo pumaalan magdadagdag. Ang alay pala ka nito pag nakakayo ko. Hi, Ma'am Matthew. What's up, guys? Ayan na totoo oh. Outing po, Ma'am Sanggay Matthew. Alang shoutout, sabi ni Matthew and Ma'am's World. 5 viewers at 2 thumbs up shoutout. Picnic kayo. Outing po sa Kanyakan River sa Ilog. Birthday ni Boss Konyong. Na-invite lang. Ingat Sanggay, enjoy your outing. Thank you po, Ma'am Matthew. Pabibig. Ay, hindi pa nagbabayad dyan, magbabayad na. Paabot na lang po. Sa nyo. Dali. Kang umitik. Opo. Bayad. Bayad, bawal umitik. Masarap pag lalog, libre. May mga nakatingin lang sa labas. Bigla ka sa biglang din naman sila. No? Suklek. Ikay ka muna 1,000. Dali. Bibigyan kita sa tahan. Nagising tuloy si Cha. Lagpas na ba? Dapat pala nila nag-ano kasi nagsumbang naman pala siya. Balik natin yung bigo. Oy, gising na. Bawi na tayo. Oh, hindi yan papantay sa Metro shoutout. Ano na naman? Yung talaga sinama si Juicoy. Para dalawa daw kayo ni Jemar magbudot. Pumasok! Sasama pumasok. Malinis na. 5 viewers shoutout. Pumasok nga. Kaya si Jemar mamaya lasingin nyo agad para hindi mapigilan si Chang. Dati ko lang pa yun eh. Oh. Kung may dancer tayong babae, Kailangan mo ng boyfriend yan, boyfriend. Diwata. Malamang. Sa mga kamukha mo yan. Magkano? So, magkamukha tayo. Parang logi naman ako sa'yo. Logi pa si Diwata. Gusto mo agawan ang mukha si Diwata ah. Ayaw ko rin. Kaya pag-iwato rin. What? Naka-green niya yun eh. Si Rizay naka-green. Naka-green siya kayo. Mag-aanak ng ninang to.
Ikaw nga magsisimba eh. Mamaya, ubarin ko lang itong damit. Yan ka na naman. And viewers, shout out. Todo na. Todo na to. Lalo lang siya ng ano. Magitis na. Ang bala mo nga kasi. Ayaw nga yan. Harap ka kayo, mama. Harap. Patungo, maghaba. Samoy nga. Yun lang yung memo. Oo nga, boyfriend nga daw. Last ng tama na ng metro, ano. Pangalan niya. Pag gumayaw na yung ayaw mo ba? Naka-finish na yung ulan. Tinawagan ko akala ko kasama siya. Thank you, Mami. Sangay Matcha sa pag-delay. Thank you for viewers, shout out. Hindi, ano pa lang, alas pa lang yata sinabi na siya. Sabi ko ano, ang gabi pa lang, sabi ko, sure pa kayo, sasama ka na kayo. Ibigay niya daw kalapyo. Reviewers, shout out. Si mama na yung bubuisit na nakakawa eh. Ginagawa, kinikilayan na siya. Nilagay ni mama yung paktin. Ipipibot ko ano na sa utak. Alam mo ba naman niya? Eliminate, shout out. Post a video. Tinatanong niya kung ano, kasama na. 6 viewers at 3 thumbs up, shout out. Oh, kasanay sa mong ipin. Kasanay sa mong ipin. Kasanay sa mong ipin. Nain mo? Kasama. What you're talking about? Are you Asian? Oh, I'm Filipino. The 30 market. Nagtatanong siya kung taga salita Asia. Asian. Yes, Japanese. You understand Tagalog? Guys, prayers lang guys, prayers lang. Prayers. Halo na ako ng hotdog lang, shout out. Kasama namin si Diwata, guys. Yung sikat na ano, Paris Olympic. Yan o. Gold medalist yan. Saan papunta guys, prayers lang. Morning, ala na ano na vlog. Hi mami, sabi ni Ala. My viewers at 3 thumbs up, shout out. What time na ba girl? 6:04 dito sa Manila, Philippines. Filipino, yeah. I'm Filipino, Metro. Alan, magkape na tayo. Monkey Mom, shout out. Good evening, everyone. Well, that's all morning for you, for all. Ah, yeah. Morning dito sa Philippines. Monkey Man, shout out. I give you moderator. Kamusta, ma'am? Ay, maaga pa na. 7 viewers, shout out.
you sa ano. Thank you very much for coming my life. Yung kay Macho, malabo ba? Malabo yung light. Maaga, magising palahalan. Or gising na. Kalabanan na siya raw. Jeff, uwi ka di ba? Wala kang paninda. Jeff! Boy! Baba ka na. Ako alam ang ulam ko. Jeff Martin! May Maganda mo lang ka. Huwag ka kayo. Yato ko lang ha. Gigilid lang po. Sukle ko sa 1,000. Wala ka baba ka na. Tapos wala kang bayad. Wala pa sukle eh. Ah? Magbayad ko na ka. 1,000 po yun. Tandon! Eh, kamera lang tayo! Sama natin. Ingat lagi Alan sa pagbabike. Oh, bikers. Tingnan si Alan. Kamay mo, may nabas. Naman. Thank you, Mami. Sabi ni Alan. Ay, Jollibee oh. Para Hindi pa ata gising si Biboy ah. Oy, laglag mo na ka, Lot. Dalawa. Siya mamimitas. Kim. Utas tayo. Oy, Kim. Di ba? Babay mo, baba mo. Sabi. Marcel, guwapo. Kuyat kata si Biboy kayo nag-live si Sagato kagabi. Gising na siguro yun. Nagkakatulog. Baka nagre-ready sa pag-ano niya. Magla-live mamaya. Sana may signal sa pupuntahan namin para makapanood ako kay Sangkay. Tsaka kay Sangkay Macho. For viewers in the house. Malamig pala rito. Alam mo nasa Baguio. Lamig ano? Monkey Man, shout out. I'm Corin. Papasok ka? Yo guys. I just need 25 more for 1K subscriber. Okay. Mami, Bakit yan? kailangan ng 75 para 1K subscriber. Talaga nagpuyat si Biboy. Oh, ano ata yan sila na pinanood ko sa live ni Sagato mga 10:30 nandun pa siya. Okay, okay. Hindi na talaga ako. Ang bilis namin guys. Tulog si Diwata. My viewers, shout out. Saan ba tayo maligot eh? Ngakan? Yung pinuntahan natin. Lang, okay na lang. Dito ka? Oo, na. Punan mo. Ito mo si Panon. Tulo lang
pumapasok pa na yung comment. Ay! Back to work. Okay. Channel shout out. Hi, Ma'am Melody. Shout out po. For viewers at for that shout out. Lasingin daw nila si Ate Che mamaya. Hindi sila mag-wings lang siya. Kakay mo yung kakay mo. Sa ano, ilog ng Melody. Sa aming kanya or sa Bulacan. Kanyakan po. Ano pala? Pashi po. Ano ba wala kayo panghugas sa plato, Jen? Wala. Mga kaldero, parang natin ang hugasan. Ilan yung... Wala? Ilan yung galon? May mabibilang na. Oo, isa. Sa tabi. Meron yan, kaso mahal ka. Sige, ingat sa biyahe. Thank you po, Ma'am Melody. 6 viewers at 4 shout out. Nag-live na agad ako sa baka mamaya walang signal doon. Hindi ako makapag-live. Sayang maganda kung nagla-live kasi nadadagdagan ng views ko. Lumalaki ang views ko sa mga video. Kailangan niya pareho. Hindi, may laman to ate. Nandun yung mga walang laman sa kanila. Jen! Jen! Sinabihan ko sila magpalagay ng tubig. Sa kanila yung mga walang laman. Kasi sabi ko nga eh. Pinagsinagsan nila. Asan yung tumbler ni Papa? Ha? Hindi mo pinabidyoan. Pwede na itong papapahit sa ano eh. Mahangin masyado, malakas ang ano. Bakit? Ito, ang ganda. Sobrang tinipalis. Hindi ko makita. Pagdahan. Sakit sa ulo, diba? Iya, pasok na eh. School.
Sinilas nito ba? Patong mo dito sa papa sa akin na. Yan ang tutulong sa biyahe. Iyak, magmutulong ka. Parang ito rin yung dinahanan natin. No? Ay, ito mayroon natin dito tubigan eh. Sa bandang unahan siguro. Lugi sa inuman. Hi for viewers, shout out. Kaya ano, naglagay na silang tubig yung palagay. Hindi mo chinat? Yung tubig na dito talaga. Sino ba chinachat ko? Si ano? Lahat sila doon ni chat ko. Ito yelo. Yung pala mo ito. Saan yelo? Kasi, tubig, sabi mo tubig. Pakagalan tubig. Pakagalan tubig. Wala po pili pa yelo. Wala naman tayo, wala kayong kulit. Wala kayong kulit.
Meron to lalagyan ng ito. Meron. Tulog daw. Ano na? Meron. Ano? Bakit ka na yung isang ano? Meron lang naman. Or viewers, shout out. Maalala ko pa yelo. Kalog-kalog siguro. Kalog-kalog. Live siya acoustic. Oh. Hindi pala malabo. Malinaw din pala. Shout out 5 viewers. Oh, buka na. Sa'yo na. Okay, Ben. Okay. Buka na. Sabi sa'yo, susuka yan. Bakit mo nasa Ilang oras na ito? Sinampunas yung plastic ni Pia. Kaya wag may punas. Isahod mo. May habas mo ka. Ano ka, gago ka? Kasi masugang tayo. Hindi, kaya may masi. Nahilo si ano. Yata nagkalusal. Hindi, may ano lang naman, parang buron. Oh, yan na. Di ano Ay, shout out sa 7 viewers. Subukan mo yung plastic. And out official shout out. Sagay mo yan sa ano ulo niya. Nagutom Kasi siguro. nalilipan niya. Yellow gel.
Gago na kami. May laman! Nakamit pala ako nun. Kanina pa pala ako nakamit. Gago. Nakamit pala. Tampo ata sa iyo si nagtampo ata si ano. O tingnan. Ilan yan? Asa isa? Thank you ya. Nakarami ka sa amin. Shoutout sa'yo. Ang inang yan, nakasalit. Silong mo na yung karton sa gitna. Subay, sawa ka na lang. Sayang to. Sayang. Mahal layo-layo pa ang biyahe natin. Wala pa ba? Alay na to. Ano ka, Joel? Ah, okay na. Oh, paupuan may bata. Ay, sorry. Nakakandong ka na kay Papa. Tayo! Eh, tuwan mo. Atong ko naman yung paapal. Lamig ka na. Uy, Ryan. Diyan. Tayo ka na lang. Kanino ba yan? Matutupi yan eh. Dito ka Kim, oh. Kalbo. Tayo ka dyan. Ilang paupuin mo. Tapos tumantok ka. Kulang mga bata dyan. Oh, diba? Kaya doon o, yun o. Diba? Saan sa'yo kakasya yan? Thank you. Makyaw, yung pindahan. Nalilito rin dyan, para nakakaranta. Daming pinipili. Pero naman na talaga. Sunod-sunod man. Sa inyo papansin dyan. Meron siguro mga 2,000 yun sa ano. Sabi yun, may... Sa tindahan, o ano na yun eh. Sa sigarilyo pala, magkano sigarilyo? Nala dyan, Alvaro, shoutout. Bye. For now lang ako guys. Konti Melody, live si Batutoy. Naka-live nga si Acoustic. Ano pinili dyan? Loto, may sinasabi na to. Loto, may sinasabi na to. Uy, ano ba kayo sa lawa? Pati na pa kayo. Diyan pa kayo nagkaano ha? Pag-iri.
Tagal magawa ng hour to ah. Marami pa lang sing. Ay, buong na din siya. Ay, may hindi pa mamaya. Globe yan. Eh, tama yan, plastic po. Kaya pagpainom natin yung Awayan mo natin. Tara! Namaya, tura kita siya. Ang ina niya, never lang nag-play. Wala pa ako nahuli. Maluga to ah. Baho. Nasutok na ito. Oo, marami. Dito na kayo sa farm ko. Isa lang. Oo. Isa lang. Mamaya dapat dito rin tayo nakasakaya. Dalawa. Kaso yung isa lang yung gagawin. Karkahan na yan, may mga pangalan na. Para di maluga. Pinner lang eh. Dito may TV ka na eh. Nagkabulakan! Ta! Kasi, yung tinapay. Traffic ba? Okay ka na? Uwi ka lang. Ano ba to? Ay, buti nga, gawa ng buwan ka, buwan ka. Self-service, balik ka drop. Ang COVID niya, makatago sa plastic. Diba? COVID, hindi makatago sa plastic. Eh yun, sarap yun, kapal to.
umalis ka ng mabango. Dahil umalis ka ng smag ka na. Oh, ito na. Wala pa rin yung signal. Out na ako. Kasi hindi ka nagtayo.